everyone! Welcome back again sa aming channel. At kung baguhan ka pa lang sa aming channel, please do consider subscribing. Please do like this video and share to your friends. And do comment down below naman para sa mga katanungan nyo. Don't forget to like our page on Facebook, guys. Ayan, dyan ako nagsasagot ng mga ilang katanungan nyo. So yun na nga, guys, yung ating video for today. Ay merong magpipick up all the way from Cotabato ata yung location nila, sir. So ngayon, hinihintay ko na lang din sila magtawag kasi, guys, nasa round ball na ata sila ng Kidapawan. Kung sakali man na hindi nila alam yung daan, so siguro susunduin ko na lang sila doon sa may school ng CDK dito sa amin, isang college school. Doon ko na lang sila susunduin kasi gusto rin nila, sir, na makapasyal dito sa aming yard. Hinihintay ko na lang yung text nila kasi para mag-guide na lang natin sila dito kasi nga napakalayo pa nung pinanggalingan nila. So sila yung magpipick up ng aming mga Belgian. Tsaka yung mga natitira sa last video ko, nakita nyo yun, mga siguro 5 ata yung kanilang kukunin. Hihintayin ko na lang sila, guys, and balik ako mamaya kapag nandito na sila, sir, para din mapakita namin sa inyo yung mga huling Belgian namin na nandito sa yard. Yung breeding namin for January, guys, sold out na. Ito na yung panghuli talaga. So ito naman for pick up na lang din talaga. So ayun, balik lang ako mamaya, guys, kapag nakuha na yung ating Belgian at kapag nandito na rin sila, sir. At pupuntahan din natin, guys, kung hindi man nila alam yung ating location. So ayan, see you later, guys. Babalik lang ako kapag nandito na sila. So dinala ko na lang yung carton dito kasi nag-update si sir. Ayan, nandyan na sila sa may bandang CDK daw. So papasok na sila. So ngayon naman, aabangan ko sila dito sa labas for the meantime kasi para hindi rin sila maligaw. So ayan, tingnan natin. Baka naka-van sila or nakasasakyan kasi galing pa silang Cotabato. So tingnan lang natin, guys. Kasi sinabihan ko sila na pababa lang. So I believe makikita naman din ni sir dito. And kapag nandun na sila banda sa may Flores Nature's Garden, yun yung pinaka-landmark kasi namin dito. So abang-abang na ako dito, guys, and then balik ako mamaya kapag nandito na ulit sila. Sinabihan ko si sir na may ginagawang mga road construction, and then let's just hope and pray na hindi talaga sila maligaw. So mamaya na lang, guys. So ayun, guys, medyo naligaw sila, sir. So ang gagawin ko ngayon is pupuntahan ko na lang, magmo-motor lang ako. So medyo malapit na kasi yun. So ayun, guys, pupuntahan ko na muna and then balik ako mamaya kapag nakita ko na sila, sir, para mag-guide natin dito sa ating yard. See ya! A few moments later. So ayun, guys, nandito na nga pala si sir, pero ayan, ito yung mga kukunin niya dito sa atin. Ayan yung 3 Belgian, guys, na last. Pasensya na po sa lahat na naka-reserve. Paunahan lang po tayo dito sa ating yard kasi para din ma-dispose namin yung aming mga sisiw. Ayan, ito yung stag dati, guys, na na-post ko sa aming Facebook page na nagabirig po, yung gigil na gigil talaga. Ayan. Ito yun siya, guys. Ayan, oh, napaka short beak, broad beak po, guys, upwing. Ayan, so 5 yung kukuhanin ni sir. Napakalalaki na rin. Ayan, tigba 1 month old. Ito yung unang nakuha ni sir, isang Shamu Asil, guys. Ayan, naka-yellow yung kanyang tagging. Ayan, isa tong pulet din, guys. Ayan. So month old po ito. So yan yung unang nakuha ni sir. Sa pangalawa naman, ayan, meron tayong Brazilian Shamu cross with Shamu Asil. Ayan po. Ayan naman yung kanyang itsura. Pulet din po ito. Ayan po, guys. Napakaganda rin ng mata. Ito naman yung ating mga pure Belgian Shamu po. Ayan, ito yung isang pulet na una. So, ayan, guys. Napakaganda ng itsura niya. Ayan. Naga-arc na talaga yung kanilang mga beak. Broad beak din. Ayan. Ito naman yung isa nating Belgian Shamu na pulet din. Guys, napaka-broad beak din. Short beak. Ayan. Ganyan yung kanyang itsura. Ito naman yung lalaki, guys, nagigil dati. Ayan yung kanyang kukunin. So ayan yung kanyang itsura, guys, ng ating lalaki na Belgian Shamu. Ayan po. Meron na rin pala akong carton dito sa amin. Bumili kami kahapon. Ito yung lalagyan natin sa kanila, guys. Bale, 3 tapos 2. Lalagay ko siguro yung 3 maliliit tapos doon naman yung 2 malalaki. Ito yung ating paglalagyan sa kanila. So ayan, nag-uusap pa si partner tsaka si sir. Nag-uusap sila regarding sa mga bloodline, guys. Ayan. Maraming salamat nga pala kay sir. Kasi all the way from Cotabato, ayan, guys, talagang punta dito si sir para i-pick up. So pasensya na sa mga hindi nakakuha na ating strain for the month of January. Abang na lang kayo sa susunod, guys. At maraming salamat sa lahat ng naka-avail dito sa amin.
continue pa rin sila sa pagchichika doon. So ayun guys, ito na yung huli nating breeding dito guys for the month of January. Balik lang ko mamaya guys. Magkukwentuhan na muna kami guys regarding sa aming mga bloodline and all para ayan. At least si sir nakapunta na rin dito sa ating yard kasi gusto rin ni sir na makapunta sa aming yard para nga makita niya rin yung aming mga breeder dito. Yan lang. Ganyan kami kapag gabi sir, nilalagay lang namin sa carton po. Tapos kapag umaga, ayan, ganito, ino-open. Kung sakali man meron pang available na mga pwedeng lagyan, ganyan lang yan. So, mas tipid din siya sa pagdating sa ilaw, sir, kasi di na kami nag-ilaw. Oo, butas-butasan na kunti lang. Opo, ilabas lang. Tapos palit ka na naman ng newspaper, ayan. Palitan na naman ito. Kasi yung mga ipot nila, nag-kukos din yung ammonia, sir. Kaya ganyan, palit talaga every day. So, Gabi inopen namin. lang namin kasi wala na kaming lalagyan. So, ganyan ginagawa namin. Native mo din, sir. Tapos, naka-upgrade ka ng Shamu, 2 to 3 months, makadispose ka na. Pinakamataas na yung 4 months, sir. Kapag sisiw, sir, dapat kailangan monitor kasi sa sisiw pa lang, kapag healthy na sila, mas madali yung paglaki nila. A few moments later. Instead, na 5 lang yung kunin ni sir, nadagdagan niya kasi ayan, nakita niyo yung manok natin. So, nadagdagan ng 2. Hindi ko na lang ipapakita sa inyo kasi ayan, marami na namang magko-comment dyan na may sisiw na ulit. So, wala guys. Binigay na lang namin kay sir kasi all the way from Cotabato sila. So, napakasayang naman ng bayahin nila. Nadagdagan ng 2. Tapos, eto naman yung 5 guys kanina. Ayan. So, yung isa nga, hindi na nakakarton na maganda kasi hindi talaga namin alam na kukunin ni sir. So, ayan. Ihatid natin sa labas guys kasi nandun na si sir. So, ayan sila, sir. Okay, may shipper kasi kami, sir. Sa loob talaga nilalagay nila. Hi po. Ay, ma'am. Masulod ka na dito, no? Dala sa baba na. Sa kabila daw, gang. Kaya yung shipper namin sa ano din, sa loob din nila nilalagay sir, kay mas stress manggod ang manok, lalo na kapag sisiw po. Salamat po sir, thank you. Thank you po ma'am, thank you. Thank you. So ayan guys, ayan paalis na sila sir. Thank you kay sir kasi nakuha niya na yung ating manok dito all the way from Cotabato. So ayan, nakaalis na nga sila sir. Thank you nga pala kay sir. Hindi ko magsasawang pasalamat kay sir. Kasi guys, siya yung so far, siya yung pinakamalayo na nag-pick up sa amin all the way from Cotabato. Some of you may think na malapit lang ang North Cotabato to Cotabato City talaga. Malayo guys, nasa 2 to 3 hours din. So nagbiyahe talaga sila sir. Supposedly March pa sila magpunta. So thank you nga pala sa inyo sir. And nga pala guys, ayan, makwento ko lang sa inyo. Marami na naman tayong mga sisiw, ayan. So, ito na naman yung February breeding namin. So, by katapusan na naman ng March ang release nito. Abang-abang kayo sa aming Facebook page. Again, doon ako nagpo-post guys. Iba-iba yung kanilang lahi guys. So, pinagsabay lang namin guys para makatipid kami sa cartoon. At the same time, magkasing edad lang din naman sila. Kaya ayan, so ayan yung ibang sisiw guys, may 3 pa dito, EUG naman to guys. So nagpisaan na talaga yung February breeding namin. So nandito lang sila sa carton guys kasi nga na out of box na talaga kami na paglalagyan sa kanila. Pero okay lang naman guys kasi ayan, pinapalitan namin tuwing umaga yung kanilang newspaper. So ganyan yung ginagawa nila dito guys kapag umaga. So kapag gabi, again eto ginagawa namin is kino-close pero walang pagkain guys. At saka walang inumin kapag gabi. So, sila lang talaga. So, pinapalitan ulit namin yung newspaper niyan. Dito sa kabilang brooder guys, ayan, wala na. Thank you sa lahat na nag-avail. So, oplan linis na naman to para sa mga susunod natin na ilalagay dito. Etong mga batch na to, marahil guys, yung mauuna doon sa ating brooder area. Ayan. Makikita nyo naman, napakaliliksi. Naka-cartoon lang yan sila guys kapag gabi. Less din sa ilaw kapag ganon kasi wala talagang any ilaw na nilalagay kami kapag sa gabi sa cartoon. Purely naka-seal lang yung cartoon natin. Tapos may ventilation lang na konti para at least makahinga naman din yung ating mga sisiw. So yan, kinalaunan siguro ilalagay namin doon sa brooder na wala ng laman. Ito pala yung mauuna guys. So una sila ng mga 1 week old. Kung tatanungin nyo naman ako, marami na naman tatanong dyan kung ilan na naman yung mga sisiw namin. So far sa counting ko guys is nasa 61 pieces na, including na yung mga shamu din namin. Siguro nasa mga 40 pieces na yung native tapos 21 yung aming mga shamu dito. And counting pa yan guys ha, kasi ayan guys oh, nagsisimula na naman yan sa likod ko. Mamimisa na naman yan.
Tapos ngayon, February 26 pa. So, meron pa tayong 2 days. So, ito na naman yung mga newly hatched dito sa aming yard. Ipapakita ko sa inyo. Tulad niyan guys, and counting pa. Ayan, makikita nyo yung kanyang mga eggs. Ang dami ng butas. So, ayun yung isa guys, nakatagilid pa. So, kakahatch niya lang siguro. Ayan guys, so napakaganda tingnan. So, madadagdagan naman ng isa. So, ika-62 na yan siya guys. So, ayan, tingnan naman natin yung sa iba pang box namin kasi namimisa na naman sila guys. So, day 28 pa yung last ng February. So, ayan guys, day 26 pa ngayon ng February. So, tingnan na muna natin yung mga iba para masama natin to sa ating February breeding. Ito naman yung sa kabila guys. Ayan, eto nga pala si Rema. Ayan guys, may sisiw na naman siya. Oh, medyo basa pa. So, eto siya is shamu to siya guys. So far, ika-63 and 64 to guys. So, mamaya na lang din tayo mag-counting. Pero ayan, namimisa na naman to. So, lipat naman tayo sa kabila guys kasi ang dami na talagang nagpisaan guys. Humabol pa talaga sila sa ating February breeding. At eto naman yung isa guys. Ayan, hindi ko lang siya gagalawin guys kasi napakatapang nito. Mapapansin nyo kanyang tunog guys. Ayan yung mga ganyang tunog is namimisa na yan guys. So eto, and counting ulit tayo guys. Native naman ito na chicken natin. So eto yung mga susunod natin na prospect din na hahabol sa ating February breeding. So, ayan guys. So, yun na guys. Nakwento ko na sa inyo yung mga bago nating sisiw dito sa ating yard. So, napakarami na naman nating sisiw guys for the month of February. So far so good guys. Maraming salamat sa mga nag-a-avail. Maraming salamat sa mag-a-avail pa sa susunod guys. So, ayun yung aming munting vlog for today. May nag-pick up nga ng aming shamu chicks dito sa aming yard all the way from Cotabato. So, ayan guys. Thank you nga pala sa nagkuha or nag-acquire ng aming shamu chicks. And sa mga mag-a-acquire pa dyan, please do contact our page on Facebook guys. Ayan, doon ako nagsasagot. Again, ang mga ilang katanungan nyo regarding sa mga sisiw namin sa mga presyuhan. So, ayan guys, thank you again for watching. Sana nag-enjoy kayo sa ating munting video. Napakaraming sisiw. Napakalaki na naman ang responsibility natin as a breeder guys na i-monitor talaga sila, alagaan ng maigi para kinalaunan guys. Magkaroon din tayo ng income mula sa ating mga alaga. So, ayan guys, thank you again for watching. Hope you like our video for today. Thank you again guys. Goodbye and peace out everybody!